Waon tara sa kuya na kahoy. Balik naman kita dungan. Waon tayo sa petaso. Tumungil. Kaya malumi na. Hindi na nagabotong. Sige lugod. Makakapasok kita. Magabot na. Meron mo ba? Okay. Hindi ako papasok dito. Masih itu mangkak dito. Alam ako. Murah. Mana kaya mo? Norin. Norin ka na. Norin ka. Birik. Kaya na pala. Kaya mo norin. Sunod na. Kaya na. Kaya na. Sino na bisan? Kaya mo tayo lang sa tuman ko ito. Makalagay. May lawit. Kaya. Diyan ako kaya. Kaya. Eh. Kiraha. Ito yung tinatawag na kiraha. Pang trade. Sige, araw ko ni Birmas. Grabe na ngayon pa dyan, abuno ko. Ano, sir? Ayos lang. Parang karoso ko lang ng pagtapon. Ngayon ba? Ayos na. Bili naman, talaga naman, dito ko itong dito ako, tapos yung bili natin. Kasi kung puro, ganyan ba, sabihin Paris. Okay, Maris. Oh, ready. Kirahi, kiraho.
Hindi pa nakantri. Bukan saan? Utang-utang malapad ka. Otomatis tapos ano? Ako ba na? Yeah. Manila. Hindi ka Manila po. Ah. Live kanina yung. Yan, meron siya balik. Pupuro. So, hapon ka natin yung yan. Pagpuro. Ano? Pagpuro. Ano? Madali na sarap. Yo. Malu yang pating jab-jab itu. Bago. Nakul man pinanood mo ay. Nakul lang ang sinawad mo. Nakul. Ha? Kita ito. Yes, Mike. Oh no. Dikit. Ngirit ka, Jim. Uy. Okay. Kaya po ito. Makita mo rin nakakabilo kami sa mga. Paano kuya? Kuya ang nagastos dito sa pagpagawa nito? Nagkakang sa mga Yan. Labor. Ang na lang natin yan ng mga ano lang. Dala na, dala mo. Ha? Ikaw ba Pakikuha pakikuha? ng buko. Inano mo na sana sa kayo niya. Buhok daw niya. Buhok ko. Buwan. Sama ulo sa pamangkin. Yan, kapadara kang ano kang Kaya, padaraman kaya niya. kapadara kang ano kang. Hawan pa lang. Oo, ano? Kaya yung tiga ko dyan. Salpak. Eh. Pagtulog na lang may kutukan. Saan kayo? Pumunta hindi. Ikaw po siya. Dapat siyang libo. Nagsinda. Ha? Nagkuha sila. May makita ka may niyo. Kaon pa lang. Teka, dahil ko ka. Ano na ba? Tingnan mo. Kaya naman pati namin dyan. Sabi ko pati namin. May ganito siya. Sige lang yun. Gagawin na ako. Ito patay ako. Na, ano kaalam mo kita diyan. Sa bata.
Dawan tubig oh. Ang luto. Na. At interest luto. Malisin na lang. Ada naman kita na. Mineral ang buhay. Luto siya. Ito naman. Terus dia hidup. Kurang. Orang kena pukul dari arus ke mana? Pukul berdua dari hirup di mati. Udah. Ang kamu kuha pag hindi kan tubig. Lagi. Tanggal. Kamu ta? Masuk pa. Dia mau digigit. Kumang buat buhay mo. Siu. Ano mga ilingo? Kumawa tong pasyo. Dahil na, pasok na. Teka. Wali sini na. Eh, ikum yo. Teka lang. Hindi naman ito, hindi. Hindi na makalit. Ada tubig dong. May tubig na. Kanino? Takalo yan nakaini. Tubig na. Nakatubig din, uy. Malinaw pati. Oh. Ito mangyari ko naman yan. Makakalap yung pumunta. Ha? Ang mga patata bago. Makakalam daw. Kawa diha. Makakalap. Makamalik na. Tubig na. Ang mga kayo. Marami yung ng gripo. May gripo ka? Buron. Tumbang na lang. Hindi na lang. Huwag tulog-gulong ngayon.